Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Samahan na natin na ang biyahe ng buhay ng ating kabisyo na nagsan ng kanyang problema. At eto na nga po for biyahe, Center of the Night. Eto ang biyahe ng buhay ni Vin. Hi DJ Lala, good evening. Ako po si Vin from Negros Oriental. 2 years and a half na kaming hiwalay ni Mrs. at may 9 years old na anak. Nabuntis siya nang nasa first year college pa lang kami. Pero pinag-aral ko hanggang makagraduate siya ng 4-year course na BS in Communication Science. Or Computer Science pala, ComSci pala. Communication Science. Gumawa siya ng panibagong course. Habang nag-aaral siya noon, nahuhuli kong may tumatawag at nagte-text sa bahay na lalaki. Binabaliwala ko dahil classmate daw niya. Dahil busy ako noon sa work at once a week lang naman akong nauwi sa layo ng pinapasukan ko para makatipid. Yun pala, natuto ng magbarkada at uminom ang misis ko. Lagi kaming nag-aaway dahil nag-iba na yung mga kilos niya. Hanggang sa lagi na kaming nag-aaway at toxic na yung aming pagsasama na umabot na sa sakitan. Pero kahit mabigat ang kamay niya, hindi ako ni minsan gumante dahil alam ko ang batas na napaka-unfair. Yung violence against women and children. Nagstayan ako sa work at nagbibigay ng sustento sa bata. Para akong nabunutan ng tinek nang makipaghiwalay siya sa akin. Pero hindi ako naghanap ng iba. Nakafocus ako sa bata. Ito ngang nakaraang linggo, nagparamdam si Mrs. Nakikipagbalikan. Ano po ba ang mapapayo nyo sa akin? By the way, 10 years po pala ang gap namin ni Mrs. at parehong bunso. Kaya siguro kami parang aso't pusa. Thank you po and more power to your show. Hi sa'yo, Vin. Unang-una sa lahat, i-debunk na natin yan na kapag pareho kayong bunso, pareho kayong panganay, pangalawa sa bunso, kesyo ganito yung magiging relasyon ninyo. Wala naman scientific basis yan eh. It doesn't even matter in which order ka pinanganak at in which order pinanganak yung partner mo. I mean, kapag hindi kayo nagkakasundo, it's none of those reasons. Ang rason ay andun nga sa sinabi mo. I mean, if there's one thing na nakita kong naging factor sa inyo nung 10 years gap na meron kayo, I'm just going straight to the point, my love, para wala na tayong paligoy-ligoy pa, is because she is still immature. Obviously. Kumbaga, nagkaroon kayo ng baby, bata pa siya eh. Hindi niya pa na-experience most of the things in life. At siguro, noong mga panahon na nag-college siya, namulat yung mata niya sa barkada, namulat yung mata niya sa mga, sabihin na natin, medyo some kind of kabatch niya, doon niya na experience mag-enjoy, a little harot, yan, ganyan, na every now and then. So, I wanna blame it sa immaturity, na yung youth kasi sa kanya, yung pagkabata, yung pagiging teenager, yung pagiging adolescent, yan, kung ano mang edad yan. Damixing terms. It was snatched away from her. Yung mga experiences na yon. That's why, sa mga times na kailangan niyang i-off yung pagiging nanay, lumalabas or nai-on yung teenager in her. She's trying to experience everything na hindi niya pa na-experience kasi nga, maaga siyang nagkaroon ng responsibilidad. I'm not blaming you for having a child that early or for giving her a child that early kasi obviously, yung whatever happened to you guys is consensus. Ibig sabihin, nag-agree naman kayo both to it. So, nagbunga siya. Kumbaga, yon ay hindi yours to blame. That child is in any way not a mistake. That is out of love, out of passion, out of your relationship with her. Kaya siya nabuo. At natutuwa ako na kahit hanggang ngayon, o diba, ay nagiging responsable kang ama sa anak mo.
Pero kung ngayon, my love, nakikipagbalikan sa'yo yung misis mo after 2 years and 9 months, if I'm not mistaken, of being apart, or after 2 years and a half ng breakup at nakikipagbalikan siya sa'yo, I wanted to gauge kung ano yung nararamdaman mo. Do you still love her? Do you still want to go back? Do you still want to mend your relationship with her to make your family whole? Gusto mo bang buuhin yung pamilya mo? Those are the questions that you have to ask yourself. Damn with other people's choices. Ibig sabihin, kese hodang ano pang sabihin sa'yo ng ibang tao, kese hodang ano pang i-advise nila sa'yo, you put your feelings first. You put your instinct first. You put your decision first. Yung opinion mo muna, yung pakiramdam mo muna, dun ka muna magbase. Do you want to do this? Kasi if the answer is yes, then let's find a way to work it out. Sabihin mo sa kanya, kung gusto niya makipagbalikan sa'yo, kung gusto niya buuhin yung pamilya, a part of you, gusto ding nakita yung pinagbago niya. Dito mo pwedeng sabihin sa kanya yung mga things na sa tingin mo nag-went wrong sa relationship ninyo before. The things that had been the issue as to why your relationship ended. Dito mo sa kanya pwede i-explain yung naramdaman mo sa mga moment na yon, sa mga panahon na yon. And this is also the moment wherein you'll realize in your end anong naging mali. Nag-judge ka ba? Naging masyado ka bang seloso? Hinusgahan mo ba yung pagiging happy niya? In a way, meron bang little part of you na nainggit dun sa part na kaya niyang mag-happy-happy samantalang ikaw malayo sa pamilya at kailangan mo magtrabaho para maitaguyod silang mag-ina? Is that it? Kasi kailangan mo yun i-figure out if you really want to make it work. If both of you guys can agree and get past to all those issues, kung umabot kayo sa punto na nakikinig kayo sa isa't isa at tinatry nyo with every, sabihin na natin, with the best of your ability to understand each other, kapag umabot na kayo dun sa puntong yun, then maybe, just maybe, there is a chance for you to actually get back together. Pero my love, bear this in mind. And to all those people na lang din siguro na naghiwalay na sila, kumbaga medyo taon na ang lumipas, marami ng experiences yung nangyari in between, and then biglang one day gusto makipagbalikan ng isa, hindi dapat nagiging instant. Na gusto mo makipagbalikan, tara na, tayo na uli. Hindi ganun, my love. You should undergo a process. Kailangan may proseso din kayo ng pagbabalikan. Just like merong proseso kung paano naging kayo. Kasi you have to let go of all the issues that you said goodbye to and you tried to move on from for the past 2 years na naging gap ng relationship ninyo. Dun sa 2 years na yon, you tried to forget. You tried to compartmentalize yung pain, yung issues na hindi na-raise ng relationship nyo kasi you were thinking na tapos na yung relasyon ninyo. So now that magbabalikan kayo, that box, yung compartment na nilagay mo sa utak mo along with all the issues ng relationship ninyo, i-open nyo yan uli eh. And you wanna open it before you start another relationship. You should open it and discuss it and understand each other, listen to each other before pumasok kayo ulit sa relasyon ninyong dalawa. Kasi ang scary part doon, my love, kapag pumasok kayo basta-basta sa relationship just because ginusto niya nang makipagbalikan at for the sake of the family, bubuuhin nyo yan. Along doon sa relationship na binalikan ninyong dalawa, may isa lang mag-trigger dyan, my love. Yung box na yon, yung Pandora box na tinago-tago ninyo with all the issues of your relationship, magbubukas yan. And then boom, you are back from where you started. You are back dun sa spot kung ano yung inayawan mo before. You are back dun sa painful past na trinay mong mag-move on from for the past 2 years. Nagigets mo ko, my love? Kaya kung gusto nyo makipagbalikan sa isa't isa,
You have to discuss it as two consenting adults with a child. Stop being immature about relationship. Sometimes, my love, you just have to converse. Huwag kayong matakot makipag-usap. You don't have to be scared to speak up. You don't have to be scared to point out kung ano yung mga bagay na naging mali, kung ano yung mga bagay na gusto mong ayusin. And both at the same time, you have to be open dun sa realization na hindi lang siya yung may mali. Meron ka din. And you have to acknowledge that. Now, when everything's said and done, at pagdating sa dulo, gusto nyo pa rin yung isa't isa. Mahal nyo pa rin yung isa't isa. Gusto nyo pa rin piliing buuhin yung pamilya, then there's your answer, my love. You guys are ready. Kasi you guys have a lot of things to learn. Pero both of you are now mature enough to accept na pareho kayong nagkamali, pareho kayong nanakit, pareho kayong nakasakit, pareho kayong may kasalanan kung bakit di nag-work out yung past. Now, pareho kayong magbabago ng magkasama. Again, my love, it's all up to you. Ask yourself what you want. And ask yourself after that kung willing ka to go through the process of reconciliation. Kasi it doesn't have to be instant. It must not be an instant get together or get back together. It has to be a process. Naintindihan mo ko, my love? If yung answer mo doon sa lahat ng yun ay yes, then I suggest you set up a date para magkita kayong dalawa para makapag-usap na kayo. I'm hoping talaga, my love, na by the end of that long process, magkabalikan kayo, mabuo niyo yung pamilya ninyo. Huwag na kayong dumagdag sa populasyon ng broken family sa Pilipinas. If it can, if it's mendable, if it's fixable, please don't say no to the opportunity of trying. Kahit yun na lang. Huwag kang mag-no sa opportunity of trying to fix your family again. Klaro? Klaro.